Hello, sir. Hello, Sir Cartero. Sige. Thank you so much po. Opo. Ayan po. So, good morning po. I'm Denver Gadizano po. I'm the group leader of the media students po na nag-send sa inyo ng letter last October po. Yeah, so I'm currently po a third year broadcasting student and also the editor-in-chief of the Bicol Universitarian po. Yeah, so, yes po, sir. And so, we're really sorry po, it medyo late na po naka-call kasi po, most of my group members are like not available are not available at this moment. So medyo na-intimidate po kasi niyo right now. That's why I'm stuttering. Alright po. Yeah, okay lang. Okay po. Yeah. So ano po, si Ma'am Manhares was like instructed us to interview po in a way na ano po, parang malaman namin on how you started po as a broadcast journalist and how was your journey po. Okay. Yeah, at this moment. Hello po, sir. Yes. Opo. Yan po. So, ito po, I'll start na po right away. So, yung first question Yes. po is it your choice po ba, sir, to become a broadcast journalist? Or what led you in particular to become one po? I can kindly repeat the question. Okay po, is it your choice po to become a broadcast journalist? Or what led you in particular to become one? So, I think it is my choice to become a journalist. When I was a kid, I love watching news like TV Patrol, Manila, Apo. and nung magkaroon na ng TV Patrol Bicol sa local, I always watch local news. So parang doon nag-start yung aking passion and yung aking interest to pursue career in broadcast. Actually, my course is I took up Bachelor in Communication Arts, major in journalism. Kami yung first batch ng journalism sa Bicol University. So doon mas lalong nag-ignite ang aking passion to pursue this career, this job. I love sharing information. I love dealing mga controversial issues surrounding our especially our region. So yun, parang hindi siya anong tawag dito, hindi siya accident na nagkaroon ako na-feel ko na I want to become a journalist. Parang since I was a kid, I like mga 7 or when I was in grade 1, I really love watching news. And when I was in high school, I started to join publication. Parang kami yung unang batch din na nagkaroon na mag-launch ng school paper yung school namin sa high school, Bangkarohan National High School. So doon din nagsimula yung experience sa pagsulat, school paper, like kino-compete kami sa mga malalaking schools sa Legazpi Division. So, yun. Yeah, so it's this thing talaga po, sir. Yeah, so parang it's a long way process din po. Like getting as a broadcast journalist. Alright, so po sir, like at these days, nag-evolve po talaga yung journalism and yung rise ng digital media has never been this, disturbing. So, po sir, nung una po, prior to the rise of digital media, what does fake news and information looks like before the existence po nung new media? Repeat ulit. Sir, what does fake news and misinformation looks like before the existence of new media? Or does it even exist po? I think maraming fake news. As of this time na very very loud yung mga tao sa social media. Prior po, sir. Prior to that, may mga paano ko ba siya ma-differentiate? Noon kasi walang social media, so ang tao would rely on radio and TV for information. So fake news, very parang masasabi ko na
gagawa lang ng mga fake news yung mga bayaran na media, kung meron man. Pero pag ang source mo ng news is ABS-CBN or ilang malalaking giant, parang mahirap makalusot yung mga fake news because merong mga intensive na research na ginagawa yung mga reporters bago mag-airing ng storya. Pag siguro may mga fake news na kung yung mga tao behind the pagpapakalat ng fake news magbibigay ng maling information sa reporter or sa radio station or sa print media na hindi verify nung nagsulat. So ganun na siya makakalundot. Now, with the advent of social media, the Facebook and iba pang mga social media platforms, fake news is talaga very rampant and very easy to proliferate. Parang isang share lang yan tapos may mga interest din sa pagpapakalat nun. As in, para siyang wildfire na napakabilis kumalat. Yes, sir. I understand po talaga. Grabe. Yung ngayon, fake news po. Minsan natatalo niya pa yung totoong balita. Oo po. Nung as a field reporter po, ano po yung unwanted and favorite beat po na na-assign po sa inyo? Ano po yung unwanted? Unwanted po, yung favorite din po. Favorite? Sa akin kasi wala naman sa akin na unwanted kasi lahat ng assignments mo parang doon mo ma-develop yung skills mo sa lahat ng field, sa lahat ng aspect ng broadcast. Siguro yung challenging na lang, sir. Siguro yung po yung pinaka-challenging. Very challenging to cover is political stories. Kasi 'di ba, doon usually nag-originate yung mga fake news na kung ano kumakalat ngayon. O mga political stories, I mean, parang lahat na lang ng pag nag-cover ka ng mga politiko, parang lahat na ng good news ang bibigay sa inyo. Pag hindi ka nag-research, syempre, ka ka ng mga flowery words na sinasabi nila. Ang mga politicians kasi meron naman silang mga parang tawag dito, gumagawa na kanilang mga news releases na syempre, pabor palagi sa kanila. Depende na lang yun kung paano mo i-appreciate yung storya and paano mo gagawin ng anggulo na hindi magbumukha na PR yan ng isang politiko. Because basically, yung mga pinapalabas na naman nila is may mga projects and programs for the people, but then you have to be critical regarding that project, kung gaano sila nakakatulong sa tao, may naapektuhan ba with the implementation of that project. So, yung mga angulo ng story na lang na gagawin mong gano'n na parang hindi siya PR ng isang hindi lalabas na PR ng isang politiko yung sinulat mong story. Ano po, sir, yung parang unforgettable din po na beat na na-assign sa inyo or story na na-cover niyo po? Unforgettable stories. Siguro disaster, di ba? Para ang Bicol is a disaster laboratory because of Mount Mayon and Mount Molusan and typhoon would frequent the region, especially during bare months, come November to January or February until February. So madami tayong mga calamities. Like, exciting to cover calamities, but then after the calamities, talagang madudurog yung puso mo, especially if it's devastating, like Super Typhoon Raining. And last year, the Super Typhoon, 1 year ngayon ng Super Typhoon Rolly, makikita mo yung devastation, damage to properties, mga namatay na tao, mga nalubog sa lahat. And then during remake, that was in November 2013, so I was assigned in Tacloban also after a month of the typhoon. But then, after a month na yun na nangyari, nandun pa dun yung mga cadaver sa kalsada, mga sira-sirang bahay, na parang, kakapon lang ba nagkaroon ng bagyo. So, mga ganong storya na may kurot sa puso na as a journalist, wala mo maging matatag because yung mga i-interview mo minsan sa inyo nagkumukuha ng friend, parang pag pinakita mo na, umiiyak ka doon, parang na-down lalo siya kasi
from your point of view nga na nakita ka nila na umiiyak, paano pa kasi na sila yung affected. So pag nandun ka sa lugar, yun yung isa sa akin mga technique na hindi ako masyadong naging emotional. So hindi naman na parang parang you are still na parang balak ng daramdaman. Kailangan mo ipakita mo may comfort and concern, but then hindi ka mag-carried away ng emotions. Because ikaw yung magiging strength nila. Like, they want you there sa area because gusto nila may paabot yung information na they need this one, they need help para mas mapabok yung government at kung mga pangangailangan ng mga tao dito a month after or ilang araw after a devastation na nangyari. Yun. So, ang hirap Tapos, yeah. Medyo mahirap pa talaga, sir, pag medyo sensitive ka din as a person, like hindi ka sanay sa blood or like sa mga accident, medyo mahirap po talaga yung job yung journalism din po. Opo, mahirap siya, pero challenging. Tapos, ang reward mo as a journalist is, pag may papabot mo yung storya sa the whole picture na nangyari sa hindi lang sa perspective na naipabot mo siya nationwide, but then may global reach, like ABS-CBN. I was in ABS-CBN. So, meron ka ng global na channel. Tapos, dun masarap sa pakiramdam na pag may na-feature ng storya na may tumawag sa'yo, uy, taga-saan ba yung bata na na-feature mo, gusto mong tumulong, or pwede natin magpabot na tulong sa mga nasalanta ng bagyo. Ganun yun, yung parang reward after all the hard work, after all the stress na kinaharap mo. Pag may mga ganun ng tulong na nagpapaabot sa mga na-cover ng storya, parang nawawala yung lahat. And parang you are inspired to wake up in the morning and to pursue again and to look for mga color stories na alam mo magbibigyan ng inspiration. Apo, Apo. Yun po, sir. Yun, so tama po talaga, like we are able to change lives as a journalist kasi yung story natin, it can either parang persuade someone to make an action na mag-create ng change in society. Ayun po. So in connection naman po dun sa challenging part na pagiging journalist, have you ever been asked po ba to safeguard someone else's reputation while working as a broadcast journalist, and how did you handle po the situation? What do you mean? Parang sinabi, mag-ingat ka, like, kasi yung parang yung reputation ng someone is like very vague, and na-ask na po ba kayo na to safeguard someone's reputation, or parang hinay-hinay lang, even if parang medyo mabigat po talaga yung nagawa ng person na yun? Wala pa naman. So far, pag ABS-CBN ka, para silang tawag hesitant na yung storya mo na parang, uy, huwag mo gagawin yan ng storya, uy, yan. Because alam nila kung paano magtrabaho, lalo na kami mga regional na pag storya, kung anong laman ng storya, hindi nila yan pwedeng i-censor. So, ganun yun. So far, dito sa Bicol, pagdating sa mga political stories, hindi naman masyado siya ka-delikado kumpara doon sa Mindanao areas or Abra areas. So sa Masbate, medyo delikado, but na-assign na ako doon pag election season, election time. So before election naman, yun ang pinakamadugo, hindi naman kami na-assign pa doon. But then, wala akong ma-remember na nagsabi sa akin na, don't air that story or please just air the story na magpag-favor sa isang kandidato because we will not do that. Apo, given the prevalence po of false information all over the internet, ano po yung mga challenges na encounter nyo in gathering news online in our current circumstance under a pandemic? Paano po nagbago yung parang news gathering in the online setup? Oo, in the online setup, when I was in ABS-CBN, I ended my stint with ABS-CBN last May. Last August 31. So online news gathering kami because of the pandemic. I think for us journalists, it is not that hard to identify if that news is fake news or from trolls, di ba? Kasi kami before naman kami mag-i-airy, we need to get
both sides, kung anong mga storya na doon, kung sino ang mga taong involved, or anong classic storya yan. So, kailangan namin ng verification before namin before namin i-air. So, sa amin na journalist, hindi yun namin problema because we have access, like, kung ang issue is about DPWH, so we will ask first the information officer or regional director, or if it's about typhoon, definitely pag may typhoon, malaming mga fake news na lumalabas, ay sa super typhoon, na maglalandfall yan sa So, hindi naman kami nabibiktima because nandun yung access namin sa mga right sources na magbibigay ng detail kung anong totoo, kung anong totoo. Yeah, how do you identify ba, sir, if like a story is newsworthy? I think lahat naman ng storya, newsworthy. Depende na lang yun sa pag-deliver mo ng storya. Para na sa akin, ang storya na makakapulot ng aral ang isang tao, na makakapulot ng aral ang community, na magbibigay siya ng inspirasyon or something na mag-uplift ng spirit ng community, is a newsworthy story. Kahit yung mga story ng mga politiko na nakatulong, newsworthy lang naman yun. Depende lang naman yun sa paggawa mo ng angulo ng storya. No, di ba, pag political, it's your obligation to help the people, na magbigay ka ng mga programs. But then, may mga times din na ginagawa din namin yan ng storya, hindi dahil pabor namin sa politiko, dahil gusto din naman namin na malaman ng tao na this politico is doing naman her or his role as a politician. Para mga ganon. But then, hindi yun isang way na baka bayan yan o story as we said. Alright po, as a journalist, sir, di ba, we often encounter po trolls online. Have Yes. you ever been targeted po ba ng mga trolls? If that is the case, how do you protect yourself from them po? So far, hindi naman. Hindi pa naman ako nababas. I mean, nung naging reporter ako, may chance na nag-report ako about Mayon Volcano and it was uploaded online because ABS-CBN has an online platform. So it was uploaded after my report and maraming comments because diba, it's a live report and I was like mentioning the name of the anchor several times and they don't like that. Parang doon na nagsimula yung mga comments na may mga nagde-defend. Siyempre yung mga kapwa ko dito lang na the secretary is Pastico, he's Pastico, maybe parang hirap siya mag-Tagalog. Medyo ganun niya. So, for mga ganun lang naman mga comment about sa report. But then, pagdating sa mga trolls, kasi yung mga trolls, yung ginagamit lang naman yung mga politiko, hindi pa naman ako na nababas or na napupuntiran ng kanilang mga online email. Unlike pag national reporter ka, definitely madaming mga like Karen Davila, kung nag-interview ka ng mga national politician, national figures. So yun, sa akin wala ka naman. Opo. Sir, in the past years po ba, have you ever encountered an uncooperative source? If that's the case, could you provide technique po ba or backup approach you use to gather data despite the uncooperative source? Uncooperative source? May mga sources minsan na nagka-cancel na kanilang interviews. May mga, wala pa. Hindi ko pa naman na-experience yun. Ang experience ko lang yung sources na nagsasaka ng interview na yun, tapos magsasabi, while on the way ka na, tapos magsasabi, ay, kakancel muna natin yung interview. So, wala ka na magagawa. Maghanap ka na lang dito ulit na storya. Because like, kung malaki naman yung storya na kailangan mo siyang i-pursue, so maghihintay ka. Huwag ka lang malulusutan ng isang network. Kasi, alam niyo naman, di ba, pag may network competition pagdating sa mga storya. So, ngayon, medyo limited na yan because of the advent ng social media na paglaon na pa yung social media ng palabas ng stories. Pero but then, may tinatawag pa din ng exclusivity pagdating sa story na parang bragging rights mo yun na naka-exclusive kasi ganitong tao. So, parang wala pa naman akong mga ganun masyadong difficulties. I think, parang manasabi ko na, my life, my meeting
years na ba ako sa, sa broadcast industry na. Yun lang naman, hindi pa naman ako masyado maka-encounter ng super na nahirapan ako or nakasuhan ako ng libel dahil sa aking mga sinulat ay sa aking storya. Yes, sir. Have you ever felt bias po ba when working on a story? Like, how do you deal with those personal biases? For example, medyo malapit po talaga sa puso yung story, tapos parang hindi po maiwasan na parang emotionally attached kayo sa story. How do you deal with your personal biases po? Personal bias, I think wala naman yun. As a journalist, wala akong personal bias. Personal biases. Because, nandiyan ka to tell the truth, to tell the story. Ito kasi, dapat marunong kang mag-separate ng yung personal relationships, like sa yung source ko, sa work. Yun yung dapat, yun yung dapat unang aralin mo. Diba? Or kung hindi mo talaga kaya, better assign that story to ka-opisina, kapwa mo reporter. But then, challenge yan sa'yo na pagkakilala mo, kaibigan mo yung interview mo, dapat wala, trabaho lang. Yes po. Meron po kaming prof na nagsabi sa amin na parang as a journalist daw po, like at these days, parang we should prioritize daw po fairness over objectivity. Totoo po ba yun na parang mas unahin namin na maging fair sa mga tao na naabuso kesa sa objectivity ng story? Maging, pari-praise na po. Sir, meron kami sa prof na nagsabi na parang in writing a story daw po, parang we should choose or we should prioritize fairness over objectivity. Sa experience niyo po ba, is that really true po? Fairness over objectivity. What do you mean by objectivity? Parang sir, yung parang even if you know na, parang yung po, walang bias po, pero pag fairness naman po, for example, you know na this person in particular is like a minority, tapos naabuso po siya sa story, tapos parang mas bibigyan mo po siya ng, ng highlight sa story, kesa dun sa mas maging objective ka na parang you'll just give an equal prioritization po sa story. Parang parehas lang naman. Objectivity at fairness. Parang pag gumagawa ng istorya, di ba? Apo. Gusto mo maging fair and then gusto mo maging objective. Apo. Yeah. Di ba? Apo. Kasi, like, pag sinasabi mo kanina ng mga abuse na minority group. Apo. Hindi kailangan mo i-edit yung story nila because kailangan na makita ng tao na how gano'n ang buhay nila na naabuso. Paano buhay na left behind ng community. Diba? And then, yun, parang both. Apo, both. Alright, sir. So, ito naman po yung question kong sunod po. What are your constant fears po working as a journalist? Constant fear working as a journalist? Siyempre, may din kami. Ngayon, di ba, mahirap yung political landscape ng Pilipinas. Diba? Kami nga napasara yung ABS-CBN. So, yun yung fear na baka tirahin ka ng mga politiko, baka gano'n. May nangyari sa'yo masama. Hindi yun nawawala. Apo. Kasi, di ba, iba ang mundo ng broad, ay may naman journalist sa Pilipinas. Kahit sa paano meron din, so, ako na mabalagay sa alanganin. But then, as a journalist, siyempre, trabaho mo yun kung anong call ng trabaho mo, hindi gagawin mo. And, sa mga, akong takot na nararamdaman pag nag-cover, just kasi pag nag-cover ka ng disaster, napakahirap palabanin ng kaligatan. So, kailangan mong maging handa. May mga, like when I was in ABS-CBN, may mga protocols kami sinusunod, like if it's really very delicado, very dangerous, so huwag kang mag-push. Binabawal na sa amin, diba? Like, Atom Araulio, parang laban na siya, nag-shine siya during the Yolanda coverage because he does an upper in front, I mean, parang pagkasagsagan ng bagyo. But din sa amin yan,
binabawal na yun. Kasi, safety first before, makapag-deliver ka ng mga ganong klaseng storya. Kasi, di ba, isa lang naman yung buhay natin. Yes. Parang sinasabi nga, there's no story worth dying for. Pero, yun, Ano po? mahirap. Yes, sir. Ano po ba, sir? How does our political landscape affects our work as a journalist? Our political landscape. Yun lang, may mga considerations ka lang na kailangan mong i-weigh. Pero hindi nagiging hadlang dapat para mag-stop ka magkukuha ng mga story about that certain politician. Sabi ko, hindi mahirap, sabi ko kanina, i-cover yung mga politicians because hindi naman sila gaanon kumbaga kagahangan sa kanilang mga posisyon. Doon may mga leaders dito na matagal-tagal na sa posisyon. Yes po. Hindi to, mas bate siguro, mahirap kasi ng mga patayan doon, but I think that was long time ago. Kasi nung nag-cover ako like mga 3 consecutive elections, hindi ko naman nakita yung sinasabi nila na mga patayan. Kasi marami din doon ng mga nakadeploy na PNP even before elections. So, yun. Apo. Ito na po Dito naman sa Apo, sir. Dito sa Albay, wala naman masyadong labanan na nagpapatayan dahil sa eleksyon. Apo. Hindi ba nga wala pang mga kalaban, di ba? Yes, Sa mga munisipyo. Opo. Ito po, sir, last question na po. How does the closure po of ABS-CBN will change Philippine journalism forever? It will change forever. Yes po, kasi sir, parang ano po ba? Like parang pong parang just giving a context po. Para kasi 'di ba, yung closure ng ABS-CBN parang serves as like a threat to other parang kasi nga even yung biggest media giant sa Philippines na pasarado, what if pa kayong maliliit? So how will it change po ba yung Philippine journalism? I think yung mga takot na network mapasara, magkakaroon sila mga considerations pagdating sa mga storya, yun ang ating perception. Because kung ABS-CBN ay pasara ng administration, kaya din ipasara yung iba pang mga networks with all the violations na di ba, ABS-CBN na proof na proven ng BIR and iba pang agencies na walang naba-violate, but then yung Congress lang naman yung nagboto na wag bigyan ng franchise. So, mangyayari sa ibang network. Kaya, I think may mga reservations na yung mga giants pagdating sa mga exposition ng mga storya. Mabuti na may Rappler na hindi takot. Yun. Malaki ang impact malaking impact sa Philippine media, Philippine journalism. Kasi yung government na di ba, hindi nga inisip nila yung nawawalan ng trabaho, basta may ipasara lang. Pero pag nagbago naman siguro yung government, baka may iba din naman yung political landscape, may iba yung political perception. Di ba, kasi tao yung kawawa pagdating sa ganitong scenario, di ba? Nung nawala yung ABS-CBN, parang kulang yung informasyon pagdating sa mga bundok. Because yung GMA na isusunod na malaking network, kulang din yung access. Kami yung ABS na lahat ng bundok na nararating ng signal, yun yung naging kawawa. So, sana magbago pa din. Yeah, sir, last what are your thoughts po from for the upcoming election and how will it affect us po, journalists po? The thought of the upcoming election, diba parang fearful pa din yung election natin. Di pa natin alam kung sino mag-run as president sa administration because meron pa tayo November 15 para sa substitution.
So, as journalist, parang ako, I'm aiming na manalo definitely yung president na may puso na pag inano ng journalist, pag tiniran ng journalist, alam niya kung paano magre-respond. Hindi siya on your seat na pag tiniran mo siya, magagalit sa'yo, ipapasara ka. Sana itong election ay maging para maging way, para at least maibalik yung freedom ng press na ini-enjoy before. I mean, after ng martial law, na wala kang pag-alangan na ilabas yung katotohanan, basta alam mo rin natatama ka. Pero ngayon, as I can see, mahirap sa mga journalists na mag-expose ng sa government unless anong tawag dito, sinabi ko nga kanina niya, pero yung Rappler na very vocal pagdating sa diba? Parang Yes, po. pag may Rappler dyan, pag nandiyan si Duterte, hindi ito papasuki. Ganon yun. Parang gusto nila i-control na lang lahat. Parang ang sistema ngayon is kung anong magandang istorya sa kung anong magandang story sa gobyerno, yun nila lang gawan ng istorya, ayun nila ng mga negative thing. Yun. Yan, sir. Ano ba pa? Yes po. Okay. Ano talaga, yung elections po talaga will be very much critical for journalists po. Kasi Yeah. manalo yung mga persons na talagang mag-aangat po ng freedom of the press. Yan, thank you so Opo. much, sir. Opo po. Sir. Ano po yung mga gusto niyo pong i-plug? Kasi po, we'll be editing it po naman. Like, ano po yung mga gusto niyo i-plug po? Okay. Paano yung sinabi mo kanina na this elections is very critical for Philippine Opo. journalism because kung sino ang mananalo, yun yung magbibigay linaw kung gaano ulit magiging, kung gaano natin ma-enjoy yung press freedom. Yung sinasabi namin na malayang pamamahayag. Yeah, yun na po yung conclusion natin, sir. Yeah, thank you so much po, sir, for Thank you. your time na super haba po. Yeah, I hope, sir, na magbago po talaga yung current situation po ng ating mga journalists sa Philippines. And yeah, thank you so much for your time talaga po, sir, na medyo Thank you so medyo much. na-delay. Thank you po, sir, Mr. Hope to see you in the field. Yes po. Thank you so much, sir.